Hello everyone and welcome back to my channel, Edmond Mendaros. And for today's quick tutorial, guys, I'm going to show you on how to resolve Windows Update TB5046633 not installing on Windows 11 versions 22H2 and 23H2. So this update to improvements concerning system performance and bug fixing, including issues related to networking and applications compatibility, as well as security components enhancement. Possible reasons are corrupt system files, insufficient disk space, Windows update service itself, and conflicts with third-party antivirus programs. Kung paano ba natin ito i-fix and without further ado and let's go ahead. So the first solutions we will do is to run Windows Update Troubleshooters. Kung paano ba yan natin gawin? So all you have to do is to right-click on that start menu and select mo lang dito yung settings. And uh, dito lang sa left side menu and select mo lang dito yung system. At dito lang sa right side kailangan mo lang mag-scroll down. And then select mo lang dito yung troubleshoot so click mo lang yan. And then uh, dito sa troubleshoots and then under dito sa options kailangan mo lang select dito yung other troubleshooters so click mo lang yan. And uh, dito lang sa so most frequent at select mo lang dito yung windows update. So, dito lang sa right side, makikita mo dito yung run. So, kailangan mo lang yan i-click. And wait natin na ma-complete yung detecting problems, initializing, and diagnostic process. And troubleshooting has completed. And other solution na pwede natin gawin. So, after dito sa troubleshooters, and then close lang natin yan. And the next solution na pwede natin gawin is to check Windows Update Services. Kung paano ba yan natin gawin, all you have to do is to open up on the search menu. And dito sa Search for app so type mo lang dito yung Services and then i-click mo lang dito yung Open. So dito sa Services at Services Local, dito lang sa right side, ay kailangan mo lang i-locate dito yung Windows Update and then scroll down at select mo lang dito yung Windows Update. So select and double click. And dito lang sa kanyang General. And dito lang sa Startup Type. So kailangan mo lang i-select dito yung Automatic. And then i-click mo lang dito yung Apply. And i-click mo lang dito yung OK. So after dito sa Windows Update. And next keyword ay kailangan lang natin i-locate dito yung Background Intelligent Transfer Service. So Same procedure, select and double click. And uh, dito lang sa kanyang properties general at dito lang sa startup type. So dapat nakaselect dito yung automatic and uh, click mo lang dito yung apply and uh, click mo lang dito yung okay. So after dito sa background intelligent transfer service and next keyword ay kailangan mo nang i dito yung cryptographic services. Alright, so scroll down and then select mo lang dito yung cryptographic services. So, same procedure. Select and double click. And, dito lang sa kanyang properties at general. And then, kailangan nakaselect dito yung automatic dito sa startup type. And then, i-click mo lang dito yung apply. And then, i-click mo lang dito yung okay. Alright? So, after dito sa services. And, other solution na pwede natin gawin ay same dito lang sa search menu. And dito sa search for app, so type mo lang dito yung CMD or ito yung tinatawag na command prompt and then kailangan mo lang mag right click and select mo lang dito yung run as administrator. If you receive user account control and i-click mo lang dito yung yes. And dito lang sa administrator command prompt ay kailangan mo lang i-enter yung command keyword na sfc space slash scan now So in all small letter lahat and then yung slash scan now ay one word yan and press mo lang yung enter. And beginning system scan, this process will take some time. Beginning verification space of system scan. So dito ay kailangan lang hintay na makomplete ang verifications into 100%. And finally, verification's 100% complete. And next step, so close lang natin tong CMD. At dito nang si Start menu at kailangan mo lang mag-restart. Okay, click mo lang ito. Alright, so ganoon lang po ka simply on how to fix Windows update KB5046633 not installing on Windows 11 22H2/23H2. And please don't forget to like this video and subscribe to my channel for more quality content. Thank you guys and see you in my next tutorial.